Proof number 5 tayo. A door open in heaven. Sa Revelation chapter 4 verse 1, mababasa natin dito na nung si John ay tinawag ng Panginoon, the heavens were open. So we believe that John's call into heaven is a prophetic of the church being caught up at the rapture. So may proof po yan. Sasabihin natin sa verse 6. In Revelation chapter 19 verse 11, heaven is open again. So 2 instance lang na nag-open yung heaven na tinutukoy dito sa Revelation. Revelation chapter 4 verse 1 and Revelation chapter 19 verse 11. So the heaven is open again, and that time to let the armies which are already in heaven out. So yung armies na yung tinutukoy doon is the church. Maliwanag naman po na church yon, which has been raptured at the previous time. So following Jesus out of heaven at His glorious appearing. So yun yung proof number 5 natin. Ito yung proof number 6. Nung tinawag si Apostle John ng Panginoon, ang salita is, come up here. And immediately he was in heaven. He was raptured. So this seems to be a prophetic reference to the rapture of the church. The words, come up here, are spoken in the 2 witnesses who are killed in the middle of the tribulation. Alam naman po natin yung 2 witnesses na yun. Tatalakayin din natin yan minsan kung sino ba talaga yan. Is it Enoch and Elijah or Moses and Elijah? So next, na po natin yung topic. So sila po yung tinawag sa Revelation chapter 11 verse 12. Ang sabi, come up here. So therefore, the phrase come up here could mean the church is raptured in Revelation chapter 4 verse 1. So the word church is mentioned 22 times. Biruin mo, 22 times sinabi o binanggit yung salitang church in Revelation chapter 1 hanggang 3. Pero simula dun sa chapter 4 hanggang sa chapter 21, wala, hindi na po binanggit. Hindi na po binanggit. It is not mentioned again until Revelation chapter 22 verse 17. So, that is the proof number 6. Typification si John nung sinabihan siya ng Diyos na come up here. That means it is typifies to the church or prophetic reference to the rapture of the church. Proof number 7 is the 24 elders have their crowns. Meron na silang corona, yung 24 elders. So after John is called up unto heaven, he sees the 24 elders with their crowns. Nakasuot na po sila ng corona. Revelation chapter 4, verse 4 to 10. We know that Christians will receive their rewards. Ang reward na tinutukoy dito is the crown. Tatlong reward yan eh. Yung crown, yung kanilang garments, yung kasuotan. Reward yun ng good works. At yung isa yung treasure. May kayamanan. Sabi nga, may kayamanan kayo sa langit. At dito po, mababasa po natin na meron silang crown. 2 Timothy chapter verse 4:8. 1 Peter chapter 5 verse 4. And we will be repaid at the resurrection of the righteous. Luke chapter 14 verse 14. The elders could not have received their crowns unless the resurrection or rapture had taken place. Paano mo matatanggap yung reward natin kung sa post-tribulation magaganap ang rapture? Halimbawa, papasok na sa millennium, paparusahan yung wicked. And then, biglang kukunin na yung saints, yung church, post-tribulation to view. And then, magre-reward, and then, ikakasal, tas baba agad. So, ewan ko kung may enjoy niyo yung kasalan na minadali. Kung sa akin, before the 7 years, grabe yun. Di ba? May piging, may kasalan. Tapos, talagang mahaba yung panahon. Di ba? O alin ang mas mainam doon? Kung si Jesus Christ, sa tingin ko, mas, kung sa point of view ko lang, kung ikaw yung lalaking ikakasal, mas gusto mo na makasama yung bride ng matagal. At rewarding pa lang, dapat ma-enjoy na yung reward. Ibibigay yung corona. So, praise the Lord. Ayun yung proof number 7, the 24 elders have their crowns. Naibigay yung reward. Proof number 8,
holy ones are already with Jesus in heaven in Zechariah chapter 14 verse 5 and Revelation chapter 19 verse 14. So, di ba, nandun na po yung mga banal, yung mga saints na tinatawag. Yung armies in heaven, hindi naman po pwedeng, sabi ng iba, angels daw. Hindi po angels yun. Kasi kung angels yun, why they are clothed in fine linen? At yung fine linen na yun, tinutukoy dito sa Bible, na yun po ay, verse 8, is the righteousness of the saints, yung mga mabubuting gawa nila. Alam nga namang yung mabubuting gawa natin ang pinangsuot sa mga anghel. So, in order to come out to heaven, we first have to go in, indicating a previous rapture. Kaya rapture muna, para maibigay yung suot pang kasal, and then ikakasal, then pagkatas ng kasal, tsaka bababa. No? In a 7-year process. Not instantly or immediately. So, proof number 9. Kept from the hour of testing. Yung Revelation chapter 3 verse 10. Ito, madalas kong gamitin to ng mga mid-tribulationists at saka post-tribulationists. Yung Revelation chapter 3:10. Basahin nga po natin. 3:10 ng Revelation, sabi po dito, because you has kept the word of my patience, I will keep thee from the hour of temptation, which shall come upon all the world to try them that dwell upon the earth. Yung salitang keep, ingatan. Ang post-tribulation, dinugtungan nila, yung salitang keep na yun is keep through. Through, ibig sabihin dadaan. So, kung gagamitin natin yung keep na yon, tas idadagdag nila yung keep through, pwede din natin i-counterfeit yon. Keep. Yung keep na yon, hindi lang sa keep through. Pwede rin keep out. Halimbawa, may nakalagay po na danger, high voltage, no? 100,000 volts. Ang nakasulat, keep through. Hindi. Ang nakalagay doon, keep out. Ano ibig sabihin ng keep out? Ibig sabihin ng keep out, umalis ka o huwag kang papasok doon, 'di ba? So sa kanila keep through. Sa akin keep out. Pili kayo sa dalawa. Proof number 10. Angels don't resurrect people when they gather them for judgment. So ibig sabihin nito mga kapatid, ang angels nung gagather niya yung mga tao, kasi ang sinasabi dito sa Matthew chapter 24 verse 29 to 31, may gathering, yung angel yung maggagather sa mga tao eh. Pero hindi ibig sabihin na ginather niya yung tao eh may nag-resurrect doon. Bakit? Kasi sabi po dito sa Matthew chapter 13, ginather ng angel yung tinatawag na wicked at saka yung righteous. 'Di ba? So ang mga angels nung ginather niya, hindi nila ni-resurrect yung tao. Kasi may paniniwala na sa gathering na yon, kukunin ng angel yung tao at ire-resurrect sila or susunduin. Alam niyo mga kapatid, sabi dito sa Bible, sa resurrection, we will be like angels. Matthew chapter 22 verse 30. Babasahin po natin yan. Matthew 22 verse 30 para maliwanag po. Ito po ang sinasabi sa Matthew chapter 22 verse 30. For in the resurrection, they neither marry nor given in marriage, but are as the angels, gaya ng mga anghel. Therefore, we can travel, no, like the angels. Pwede tayong mag-travel ng katulad ng sa angel, no, na bago or incorruptible na yung body natin. Instantly, pwede tayong makarating doon. Hindi na tayo kailangan na sunduin pa. Naintindihan po ba natin? At ito po yung proof number 11 bilang pagpapalakas o pagpapatunay na ang mga angel hindi sila katuwang sa resurrection ng mga banal. So sa proof 11, both wicked and righteous can't be taken first. Ibig sabihin, hindi pwedeng yung righteous at saka yung wicked ay parehas na kukunin o mararapture. Bakit? Saan galing yung logic na yan? Isipin natin. Matthew chapter 13 verse 40. Babasahin natin to.
13 verse 30 ng Matthew. Ito po yung idea para maintindihan natin. Okay? Sabi sa Matthew chapter 13, magsimula tayo sa verse 30. Hayaan na lamang ninyong lumago kapwa ang mga damo at ang trigo hanggang sa anihan. Okay, makinig kayo mabuti. Sa pag-aani, sasabihin ko sa mga tagapag-ani, ipunin muna ninyo ang damo. Ano daw ang unahing ipunin? Damo. At inyong pagbikis-bikisin sa kasunugin. Pagkatapos, ipunin naman ninyo ang trigo. Imagine, ang una pong inipon ay wicked. Kung ang pag-iipon or gathering ng angels ay rapture, ano nangyari sa wicked na rapture din? O, kung ang pag-iipon ng angels ay resurrection, nag-resurrect ngayon yung mga wicked. So, cannot be, diba? Nauna na i-gather ang wicked before the saints. Na tinutukoy dito, or saints, yung mga nasa tribulation saints. Maliwanag po yun. Kaya, cannot be talaga. So, ito po. Isa pang patunay. Proof number 12. Jesus returns from the wedding. Jesus returns from the wedding. When Jesus returns to the earth for His glorious appearing, He will return from a wedding. Saan siya galing? Sa wedding. At the rapture, Jesus is married to His bride, the church. After the wedding, He will return to the earth. Yun yung tinutukoy natin kanina. Kaya, before dumating si Jesus Christ sa earth, may wedding muna. Yun yung isang patunay. Nabanggit ko na yung kanina. Proof number 12. So, proof number 13, Jesus will receive us to Himself and not to receive Him. In John chapter 14, verse 2 to 3. Jesus said He would prepare a place for the church in heaven. Yun yung sinabi ng Panginoon, ipaghahanda ko kayo ng tirahan. And then He would come again to receive us to Himself. Why would Jesus prepare a place for us in heaven and then He take us there? Di ba? Yun yung logic na magpe-prepare si Lord ng tahanan. And then, yung tahanan na yun, ira-rapture. Kung post-tribulation, ira-rapture, nasilip mo, bumaba ka agad. Para saan yun? We're talking not about the dead saints, ha, yung mga namatay na. Kasi yung dead saints, nandun na sila. Nakita nila. Paano yung na-rapture? Diba? Wala nang chance. Pagka-rapture, siguro mga minuto lang. Minuto. O baka split second, kinoronahan, tapos kinasal. O sabihin natin isang oras, sinilip yung bahay, yung tahanan sa langit, tapos bumaba agad. Na-enjoy nyo? Kung 7 years, ma-enjoy natin. Kung 7 years na tribulation dito sa lupa, tayo naman ay 7 years tayo mag-enjoy sa langit. Yung piging, yung kasal, yung paghahanda, di ba? Dito pa nga lang si Esther, yung paghahanda ni Esther, yung preparation, ay napakatagal, ilang buwan. Di ba? 6 months. Na yung 6 months na yon, pagbabad sa langis, 6 months na naman, pagbabad sa perfume. Para bago makita yung king. Di ba? Ganon din sa atin eh. Dapat may matinding preparation at ma-enjoy natin. So yun yung isang logic na ang hirap isipin na pag instant na nag-post-trib o yung post-trib instant na nag-rapture tas bababa din agad. Ewan ko, basta ako mas gusto ko yung i-enjoy ko yung time kay Lord. Pag nakita ko siya, worship muna, di ba? Nakalagay doon sa Bible, Revelation chapter 4 and 5, worship, nakita doon, kumakanta, umaawit, and then reward, may corona na, and then pagkatapos nun, kasalan, di ba? Pagkatapos nun, pababa na, maghahari na tayo kasama ng Panginoon in 7 years, not immediately.
So, Jesus will receive us to Himself. Yun yung proof number 13. Tuloy po natin. Proof number 14. The one who restrains is taken out of the way. Yung pa isa, napakalakas na na proof ito mga kapatid. In 2 Thessalonians chapter 2 verse 6 to 7, si Apostol Pablo may tinutukoy siyang the restrainer. Na yung restrainer na yon kailangang maalis before the Antichrist will be revealed. Yung Antichrist na tinutukoy dito is not the Antichrist na nagpapanggap na Jesus Christ sa mga panahon ngayon, na mga cults, or yung sabi nila, yung Pope daw, Antichrist. So, hindi yun yung final Antichrist. Actually, dito, kukunin muna yung restrainer, tsaka lang makapasok o tsaka lang makakakilos yung Antichrist ng mukhaan or personally. Pero binabanggit doon sa 2 Thessalonians na kumikilos na siya ng palihim. Yes, palihim talaga. Pero hindi siya makalitaw dahil may restrainer. Di ba po, napakaliwanag at kailangan maalis yun. Sino yun? So, church yun. Sabi ng iba, Holy Spirit. Okay, Holy Spirit. Umalis yung Holy Spirit. Pag alis ng Holy Spirit, kasama ang church. Parehas lang. Di ba po? So, may restrainer. Proof number 15. The separation of the sheep and goats. Yung separation ng sheep at goat dito, napakaliwanag kapatid, hindi po yan rapture. Hindi rin po yan resurrection. If the rapture occurred after the tribulation, kung doon agad, why would the sheep and goats need to be separated immediately after the second coming? A rapture at the second coming would have already separated the sheep from the goats. With pre-tribulation rapture, the many people saved after the rapture will need to be separated from the goats after the second coming. Napakaliwanag po yan. Kaya nga katulad ng sinabi kanina, yung separation ng wheat and tares, ganun din dito. Yung separation ng goat at saka separation ng sheep. Ito po yung tinatawag na sheep nation at goat nation. Yung mga tumulong sa Israel are sheep nations. May mga nagmahal sa kanila. Yung mga nakaalpas sa tribulation ng mga Gentiles. Sila po yung tinatawag na sheep nation. So, yun po yun. Hindi po yan tumutukoy sa rapture, mga kapatid. So, proof number 16. Who will populate the millennium? Ito ang tanong. Sino yung paghaharian natin kung sa post-tribulation, nag-rapture and then bababa? Sino yung mararapture? Church. Okay, church. Then may iwan. Sino yung may iwan? Wicked. So, naalis yung wicked, napunta sa impyerno. So, sino yung papasok? Sino yung papasok? Lahat ng mga naiwan is sheep. Kung yung sheep yung mararapture. Jewish, mahirap pagharian ng Jewish kasi ang maghahari sa mga Jew is yung 144,000 unless naniniwala tayo na yung 144,000 is the church. So may mga organization na naniniwala na yung 144,000 is not specified as Israel talaga. Kasi yung sa 12 tribes na yun, nawala na yung 10, yung 2 tribes na lang. Kumbaga church daw yun. Bakit in-specify yung numbers? Kasi napaka-rare sa Bible na mayroong specification ng numbers na hindi yung totoo. Ang alam ko talaga, alam ni Lord kung sino yung kung saan sila galing. Yung bloodline talaga, alam ni Lord yan. Alam ni Lord. Kaya, specified sa kanya yan. Alam niya yan. Tinawag niya yun. Sa akin, hindi church yun. Possibly, Jewish sila na talagang may tinatago na paniniwala na si Jesus Christ ang Messiah, yung pinako nila. Kasi hanggang ngayon may mga rabbi po talaga na hindi sila makaalis as a rabbi ng Jewish tradition. Pero naniniwala sila kay Jesus Christ as the Messiah, yung pinako. Marami pong mga rabbi at marami ding mga rabbi na Bulgaran na nilang sinasabi na si Jesus Christ talaga ang Messiah. So hindi natin masabi na yung rabbi na yun ay pure
pure na galing kay Judah, di ba? Marahil yung bloodlines na yan ay alam ng Panginoon kung saan galing. It's either kay Reuben, Simeon, Levi, o Judah, Dan, Naphtali, kung kanino man sa 10 tribes na yun. So, proof number 16, who will populate the millennium? Yun yung tanong kanina. Kaya, kung pre-trib, tas may maiwan, at makapasok, yun yung magpopulate ng millennium. Mga Gentiles na tutulong sa Israel. So, next na tayo. In 1 Corinthians chapter 15 verse 51, yung tinatawag na mystery. Mystery. Pag sinabing mystery, basahin po natin 1 Corinthians chapter 15 verse 50. Behold, I show you a mystery. I show you a mystery. Ibig sabihin ng mystery, it is a secret to be unfolded. Diba? At hindi siya revealed actually. Kaya nga mystery eh. So, ang rapture, yung tinutukoy dito, sa 1 Corinthians chapter 15, verse 51 hanggang 58, yung rapture is a mystery. Pero yung revelation ni Jesus Christ, pagbabas doon sa Mount of Olives, it is not a mystery. Why? Ito po ang patunay. Matthew chapter 24. Basahin po natin to. Matthew chapter 24, verse 25. Ang sabi po dito sa Matthew 24, verse 25, Behold, Jesus Christ said, Behold, I have told you before. Therefore, hindi mystery. Sinabi ba ni Jesus, Behold, it is a mystery? Hindi eh. Behold, I have told you before. Actually, pinaulit-ulit niya sinabi. Diba? Yung paglitaw ng Antichrist, kung anong dapat gagawin. I told you before. Kaya hindi mystery yung tinutukoy dito sa Matthew 24 na yung pagdating ng Panginoon as in glorious appearing. Hindi po mystery. So, purihan ng Panginoon, nawa ay natutunan natin na dito sa Bible, magkaiba po talaga yung coming again of Jesus Christ, as we call the rapture, or yung iba masyadong technical sa salitang rapture. That's why they don't use the word rapture. Ang tawag nila dito ay caught up. Pwede rin. Kung gusto nyo na tawagin na caught up, sige, caught up. Or kung gusto nyo, yung pinaka word by word, harpazo. So, yung harpazo ang mauna, or caught up. And that is coming again for the church. And yung susunod is the revelation, or yung glorious appearing of Jesus Christ that can be seen, that can be known to all men. So, purihin ng Panginoon. Ulitin ko po, hindi naman po tayo masyadong dogmatic dyan. Bagamat, binasa po natin, in-examine natin yung bawat verse sa Bible. Kung meron po kayong suggestion, comments, isulat nyo po or i-comment nyo sa ating YouTube channel sa comment section. At kung may mga verses po ako na nabanggit at meron po kayong pang-refute, open po tayo dyan. Willing naman po tayo na mabago. Pero sa dami ng mga proof na ito, subukan po natin na ipakita naman yung inyong side. So, sa akin po, mas gugustuhin ko po na kung sa posisyon ng pagdating ng Panginoon is pre-trib. Hindi dahil sa excuse, hindi dahil doon, kundi dahil na maliwanag na sinasabi sa Bible na ang Panginoon ayaw niyang yung bride ay dadaan sa pagsubok. Okay po ba yun? At di bale, sa posisyon naman ng pagdating ng Panginoon, hindi yun yung talagang pinaka-importante sa akin. Ang pinaka-importante sa akin ay yung posisyon ng aking heart. Kasi lahat tayo, pakinggan nyo mabuti, lahat tayo, whether you are pre-trib, post-trib, mid-trib, partial rapture, or pre-wrath rapture, or ikaw yung 3.5 lang rapture, yung tinatawag na pre-grade trib rapture, kung kahit saan ka doon, merong pagkakapare-pareho lahat yan. Alam niyo kung ano po? Dapat handa lahat tayo. Ano man ang posisyon natin sa lahat ng ito, dapat handa tayo. Yun yung tinatawag na pan-tribulation. Yun yung ikapito. Na dapat handa tayo. Yung pan means all.
All, ano man ang posisyon, lahat tayo kailangan handa. Kailangan po handa. Hindi po yung doctrine o dogma ang tinitignan ng Panginoon sa pagiging handa. Kung ano yung hold mo, kundi kung ano yung heart mo. So maraming salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon.